lahat naman. Ito mga purong pagkaan. Ayos pa ba mga? Kamuting kahoy na merienda. Kapramdi, merienda tayo. Sarap ng merienda ko, kamuting kahoy na di mantikilya. Kumuha pa akong tinidor, kakamayin ko rin naman pala. Pakasarap. Kapromdi, marami pong salamat sa inyong panunood. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel. At pakishare na rin po yung video para updated po kayo sa aking mga pinupost. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Yun lang po. Maraming salamat at mabalos.